tignan mo muna yung tindahan, ha? May tawag ako. Oh, hello? Oh, hello? Sino? Walang kaloy dito. Oh, bigas. Oo, ilang kilo? Pipick up mo ba? Magandang araw, sir. Maaari bang pabilhan niyo ako ng Red Mountain Rice? 2 guhit lang. Bro na, dalawang 200 grams daw ng Red Mountain Rice o 2 guhit. Naku, masyado palang konti. Gawin niyo na kayang kalahating kilo. Sige. Sige, please. Ay, miss, pwede bang bilisan mo? Marami pa kasi akong gustong bilhin. Pwede ba balikan niyo na lang? Mas ready na po ito pagbalik niyo. Opo, sige po. Balikan niyo na lang. O sige, mahal. Pag binigyan, baka hindi na bumalik yun. Kasi naman, Charlie, tulungan mo akong timbangin ng ½ kilogram. Ilang grams ba meron sa ½ kilogram? Teka, parang alam ko yan eh. Ganito kasi yan. Ang 1 kilogram ay may 1,000 grams. Ngayon, kailangan natin hatiin sa dalawa. Tama! Sa ½ kilogram, merong 500 grams. Sige, halika na. Charlie! Kaya mo bang sabihin ang bawat katumbas ng timbang na nakalagay dito? Wala kilogram, gagawin gram. Kaya mo? Wala? Kaya! Sa 1 kilogram ay katumbas ng ilang. 1,000 grams? Tama! May ilang gram sa 2.5 kilogram itong boneless mangus. Ang 2 ay 2,000 grams. At ang ½ kilogram ay 500. Bali, 2,500 grams. Correct. Ngayon naman, mula sa gram, gawin natin kilogram ang timbang, okay? Eto na! Ilang kilograms mayroon sa 6,000 grams? 6,000. Kung 1 kilogram sa 1,000 grams, edi 6 kilograms, 6,000 grams. Correct na naman, Charlie! Disappear! 3,500 grams is equal to how many kilograms? 3,500 grams. 3,000 grams ay 3 kilograms. At ang 500 grams ay ½ kilogram. E di 3.5 kilograms. Ang galing! Kayang-kaya mo na nga, Charlie. Charlie!